Ako, ulit. Kobe. Kobe. Kailangan na yung gapang mo boy. Jai, si Pipi, barkada. Okay, si Patsip sa. Kobe. Kobe. Ano, pangkalmang si Kobe. Matakal. Kobe. Papasok kay Bing. Ano yan? Sorry, Bing. Kobe nga. Bakit pa nagkakaroon mo? Hindi nga kamot. Iba ng Boy Scout. Kobe. Kaya kanya balibag. Sana sabi ko sa'yo. Kobe. Ano mata? Si Puro-Puro. Puro-Puro. Pero diskrasyon na abot ng sayay. Yan, yan. Sigurado mo na. Yan. Ano may chicks pulili ko am. Santa, patit-patit na palang tagar. Mga bapot. Ulitin mo. Para hindi ka naman namin bustak mo. Hindi naman. Agog mo niya. Ha? Huwag ka masyadong arsab, barkada. Tandaan lang, hinahinay lang, be gentle. Sige, tuon. Germanitis. Okay. Gentle lang. Gentle lang. Yan, kinot. Nga mo labdi, ang kakalob. Sekiranya Pak ya. Pas. Tanam sat. Isa dito pa sabay kalma. Ganun ko kuya ng barkada. Kapag ganang sakit yung bigong pas no. Yan, tigasin mo na natin. Barkada po di. Naks lang kasi boy. Pati ikaw tumat mo si Morog. Pati ikol to lang ada, Morog. Matibay ka, Ubi. Bakit ko? Kalau talaga yung Ubi kasi. Ubi. Hoy. Arasap ka sa kamakaroon. Natatakot si Kevin. No. Alright, lock and load na po. Guguyaro mo na agad. Taksan boy. Nya, simpat mo. Alasap ka mo. Si boy, si Kobe. Alright. No. Yan guys, malikot yung lalaki kaya hindi ko pwedeng umalis muna. Palmain ko baka mahila niya yung babae. Mas lalong madisgrasya yung babae. Masugat yung ari niya. Hoy! Kobe! Papal ka sa natatalog mo. Hindi ko ba? O sir, o. Sumpal mo yung trabaho ka na. Kung samit mo yung asama mo. Mga anak na doon siya yung nasisiyerte. Yun, alright. Okay na mo? Picture na lang. Picture na.